Hello everyone! Narito mo rin si Rolly para sa panibagong tips. Okay? Tips, marami-rami ito. Ngayon po ang pag-usapan natin patungkol sa Load Promos PH. So, paano nga ba malaman yung mga promo na updated promos sa Pilipinas? At pwede sa lahat ng network. Ano? So, ngayon ay tuturo ko po sa inyo kung paano mag-install at paggamit ng app. Tara! Dito, of course, lahat ng Android yung ginagamit nyo din, Play Store. Hanapin niyo po yung, search nyo po yung load promo. Ayan, lumabas na po sa ito po, itong ganito ang logo, yung may SIM card, tapos SIM toolkit. Click nyo po yan. Ayan, so install nyo po. Pag na-install na, actually meron akong review dyan, oh. Ayan. So click natin itong open. Ayan, so ito po yung app. Of course, since ito ay free, meron po mga advertisement. Ayan nyo lang po yan, maliit lang naman. So, for example, ako ay TM yung aking ginagamit. So, click ko itong TM. Hindi ko alam kung anong register ko. Meron na akong load na 100. Anong gagawin ko? So, mamili po kayo dito ng mga promo. So, mapansin po, ito po yung SMS promo. Yun po yung mga text. Ito naman yung call. Isa lang yung available. And then yung data. Kung gusto nyo ng internet lang, ito po yung mga promo nila. Ayan. So, marami din. Kung gusto nyo naman yung combo, yung may call, may text, kasi mayroon din data, ito po inyong i-click itong part na to. Ayan. So, actually, nakakatuwa to kasi napaka-useful. Hindi ka na magtanong-tanong kung kanino. So, piliin mo lang to. Ngayon, paano mag-register? For example, gusto ko ng combo 15 or CA20. Ito, marami nag-like. O sabihin, napaka-useful nito or marami gumagamit. So, click natin to. CA20. So, ito po yung kanyang description. So, 8 days siya bago ma-expire. 3 days. At ito yung kanyang code. So, alahan nyo po, ito pong app na ito, wala po itong hindi po ito nagbibigay ng load. Ito po ay listahan lang ng mga promo. So, pagka meron ng ganito, pwede nyo pong manual na i-type dun sa SMS ng pag-register. Pwede rin naman i-copy pag ito mismong phone ang gamit. So, click nyo itong copy. Then, i-paste nyo dun sa messenger kung mayroong nagtatanong. Pwede nyo i-send sa mga kaibigan nyo kung ano yung magandang promo. Pwede rin naman itong confirm pagka yung phone mo mismo ang register. So, confirm. Pag na-confirm siya, ayan, may tanong siya, do you really want to use this phone? Yes. Okay. So, i-open niya po yung SMS app nyo. So, ginagamit ko po yung Textra. Yan. So, automatic na siya. Nidetect na yung nakasave kasi itong 8080 sa akin sa TM. So, yan po siya. Nandyan na yung promo. So, isend yun na lang. So, make sure lang na bago kayo mag-register, meron po kayong load. So, of course, kasi ito ay listahan nga lang ng promo. Ang isa sa mga gusto ko sa app na ito, maliban dito sa makita mo yung mga promo sa lahat ng network, ay pwede ka rin mag-check. For example, hindi mo alam yung SIM na nabili. So, click nyo po itong checker na prefix. Tama ba yung pronounce ko? Prefix. Okay. So, for example, ang number niya na kita nyo ay 0999. So, type nyo 999. So, automatic lalabas po siya kung anong network. Nakakatuwa siya. If ever hindi nyo matandaan, so pwede naman, or may nagtatanong sa inyo, pwede nyo po i-click itong see all. Sana all. Or see all. Ayan. So, ito yung naka-numerical order. So, makikita nyo pag 0910, yan po ay talk and text. So, sunod-sunod po siya. Ito yung naka-alphabet. Kung gusto nyo na by network, click nyo po ito. Ayan, tap nyo po yan. Ayan, makikita nyo. Ina-update naman nila ito nung manager ng app. Okay? So, yun po yung kagandahan ng app na ito na nakikita kong napaka-useful niya. Pag balance inquiry naman, yan, i-type nyo kung anong mobile network nyo dito. For example, TM ka, automatic siya, lalabas yung mga nakaregister na mga pang-inquiry. Buti na ito ng developer na ganito yan. Mas maganda actually siya. So, home, ayan, so yun po yung app. So, sana meron kinatutunan sa app na ito. At kung gusto niyo rin magtanong regarding sa developer nito, meron ako dito. Check natin ha. Meron ako dito na save. Ayan. So, ito yung page nila. Ayan, ito. Actually, nag-send ako ng review sa page nila. Ito po yung page nila. Load Promos Philippines SIM Toolkit. So, i-like nyo yan. Nagre-respond po sila kung meron kayong tanong. So, kung natin puntahan yung page ha. Ayan. Load Promos PH. Click natin. I think it. So, ayun po ang ating video patungkol sa mga load promos sa Pilipinas. Maraming salamat sa panonood. Sana meron kayo natutunan. Huwag kalimutan mag-subscribe. Bye-bye!